Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ang pag-uusapan po natin mga kababayan ay siguro, alam nyo na, yung isa sa mga hot topic ngayon, yung mga pinag-uusapan ng mga kapwa natin vloggers, particularly the pro-administration. No? Kasi po, eh, patuloy po ang pag-iingay at pagbibigay ng naratiba nitong mga bitterness ng mga dating kumampi sa Marcos. No, pero bago po tayo magbigay ng ating opinion at reaksyon, ako po ay lubos nagpapasalamat sa walang sawa po ninyong suporta sa ating munting channel at itong ating munting channel ay unti-unti na pong lumalago. Maraming salamat po sa lahat ng channel members. At doon po sa mga gustong magpa-member, just click the join button. Yan na po ang pinaka lowest to the lowest <laughs> na channel membership. At ganoon din po, saramat doon sa mga patuloy na sumusuporta sa ating premier, sa mga dumadalo. Doon din po sa mga nagko-komento. At doon din po sa mga nang-aasar lang. Eh... Nandun po kayo, kasama po kayo sa empty trash bin Nung sila, Honti Virus, si Castro, si Manuel Yung mga kasamahan nila sa Makabayan Black <laughs> Doon po kayo mapupunta Pero at least, kahit pa dumaan kayo sa ating videos No, eto na Simulan na natin itong I know what you did last summer <laughs> Anak ng Tokwe, eh, no? Hahataw din tong si ano eh, no? si attorney Glenn Chong, no. Sa bagay magaling naman itong si attorney Glenn Chong, in fairness, lawyer po 'yan. Board passer, hindi natin maaano ang galing niyan kasi certified eh. Board passer po siya, attorney siya. Ayun nga lang because of the bitterness no yung parang bata na nagmamaktol na hindi natupad yung ipinangako para sa kanya ay kung ano-ano na ang pinagagawa hindi ko alam bakit siya nagaganyan. baka wala ka na bang gig attorney <laughs> glenchong wala na bang iba pang pagkukuhanan ng source of income. Ayun, nagtatanong lang po, attorney. Kasi, I don't know the really reason bakit hindi nyo matanggap na hindi man lang kayo nabigyan na ng pansin ng Marcos administration. Parang, you think that it will be, uh, you know, you will be on a la, -la land. Everything will go smoothly, but the road is not always smooth the road is not always uh, clear of obstacles. The road is not always straight. Diba nga sabi nga sa Harvey Potter, the long and winding road. <laughs> If you can remember that, oh, di ba? Anong series yon sa Harry Potter? Ngayon iba po yung ginamit na parang matalinghaga na posting nitong si Attorney Glenn Chong sa kanyang Facebook. That was months ago. Di po ba? O years ago. years ago, ikalan eh. lang, no? So, kayo na pong balang maghanap and I believe nakita nyo na yan because inilabas niya, eh, yung isang movie title. I know what you did last summer. And that is, that movie is graphic. That was, I believe, 1997. Uy, yung mga buhay na noon alam nyo na yon Eh, buhay na si Glenn Chung noon, 1997 eh. <laughs> o kaya hinahanap niya lang. Now, ako naman, iba po yung nahanap kong I know what you did last summer. Mali yung pagkakaano mo, Glenn Chung, eh. Mali eh. Hindi dapat yung movie, kasi yung caption niya, movie, I know what you did last summer eh. That's rated R yun eh. Kasi it's gory yun eh. Bloody. Di ba? Ito, yung awit ni Sean Mendes at si Camila Cabell. I know what you did last summer. Eh, eh, eh. <laughs> Di ba? Mas appropriate ito sa gusto ninyong ibigay na naratiba. Di ba? O, oh, basahin ko lang sa inyo. Ha? Hindi mo na umarong umawit. O, oh, sabi dyan, no? Oh, he knows dirty secrets that I keep. O, oh. does he knows it's killing me? He knows, he knows. Does he knows another hands touch is smartmatic? <laughs> Di ba? Ganon ang maganda. I won't tell him where I'd been. He knows. He knows. He knows. Ibig sabihin, no? Yung parody natin dito. Tiyak ang mag magandang magparo din ito. Si Ben Baruban. Mahusay po yun. No? O yung mga magagaling na magparody. Pero ako nilagyan ko lang ito. Another hand. Touch Smartmatic. Di po ba? Oh. So, kasi, dyan po sa ating titilo, no? sa ating thumbnail, ang sabi dyan, Lisa at Smartmatic nagsabwatan isang abogado may pasabog. Ayan. No? Kailangan nyo na kung sino yung abogado na yan. Yun na nga. Si Attorney Glenn Chong. Di po ba? to. Kung uusisaan niyo tong awit na to, napakaganda kasi it's all about cheating. <laughs> Cheaters will always be a cheater. O, oh, yung parang ganon yan. Ano bang nire-reklamo nitong si Atty. Glenn Chong? No, yung mga ganyan. Kasi yan po, oh, sa politiko. Kinuha na po ng politiko. Lisa Marcos, smartmatic, president, reportedly met before May 2022 poll, so iyong po kasi meron po silang press con, yung kanila pong press con it uh, with the other uh, people, no na nagsasabing may malaking dayaan na nangyari sa Comelec and it was a smartmatic thing, kasi nga po di ba advocate si Glenn chong ng anti smartmatic machine noong pang 2010 And then yung nung ano nga may nangyari doon sa kanyang bodyguard na ano, yun, kanyang pinaglalaban. No? Siyempre, paglalaban mo yung prinsipyo mo kasi sa tingin mo, itong device na to is the very culprit. Siya yung talagang nagmamanipula ng eleksyon. Kumbaga, kung baga, kung sundan nyo, no? hanapin nyo na yung mga videos dyan ni Glenn Chong. nag pa yan sa Senate hearing. Talagang binabatikos niya, binibira niya ang Smartmatic. No? However, hindi naman siya pinapalagan ng Smartmatic company. Mamaya malalaman nyo kung ano po ang ginawa ng Smartmatic dito sa Amerika. Unahin muna natin itong si Madam Lisa Marcos. No? First Lady Lisa Araneta Marcos reportedly met with Smartmatic President Roger Piñate in the weeks leading to the May 9, 2022 elections. Former Biliran representative and abogado Glenn Chong has claimed, no? Sabi dito reportedly met. In a press conference Wednesday, September 13, Chong accused Smartmatic of violating its contract with the Commission of Elections by allegedly, oh now, allegedly na. Ha, nakita nyo yung difference. Reportedly, claim allegedly. Ano ba 'yan? Mga mga ano ba 'yan? Uh, verb ba 'yan or adjective? Oh, correct me if I'm wrong. Allegedly, tandaan nyo na, allegedly. Ina-allege kita. So whether I have a proof or not, I'm still alleging you. Oh, 'di ba? Meeting with a representative of a presidential candidate. Smartmatic was the election technology, whatever. Chong has repeatedly accused the tech firm of engaging in anomalies since its partnership with the Comelec began in 2010, the year of first automated elections in the Philippines. Chong claimed he knew about Marcos' supposed meeting with Peñate because he worked as an advisor for the presidential campaign of Bongbong Bong Marcos Jr. is starting October 2021. Tandaan nyo ha. Reportedly, kiniklaim ni Chong, allegedly. Di ba parang ang gulo naman yun? You allege and then you claim. Or you claim then then you allege. And now, yung pasabog niya, he is a presidential advisor. Advisor for the presidential campaign. Kasama siya. Doon, sa mga grupo, mga advisers ni President Bongbong Marcos. Sometime in March of 2022, claim Marcos called him and abogados Ivan Uy and Hubert Guevara to a meeting. Chong quoted Mar Marcos as allegedly again. Hindi niya sinasabing I'm certain. Alleged, no? kung kukunin nyo po ang definition ng allegedly, no, i-google natin para yung mga hindi po talaga nakakaintindi, no? Ayan, no, sabi niya, oh. used to convey that something is claimed to be the case or have taken place although there is no proof. Ah, nakita nyo? Safe, eh. Walang finality. Hindi niya tinultugan. Alleged lang hanggat hindi pa napapatunayan, I am alleging you. Ang tanong, sino magbibigay ng proof? Ah, sa allegation. Eh di si Chong dapat ang migay, magbigay ng definite proof. Ha? O yan ha? ulitin natin. Chong quoted Marcos as allegedly saying during the meeting. Sinabi daw to ni Marcos. Ha? Guys, I have a meeting with the owner of Smartmatic. I need two technical guys to come with me. O, oh, ayan. Ayan daw po ang sinabi ni First Lady na allegedly narinig po ni Glenn yung doon sa meeting. He, however, said he was reportedly told, reportedly told by Marcos that he cannot accompany her to the meeting because they, yung Smartmatic, hate you so much. Siyempre nga naman, Maski na ako since 2010 mo pa ako binibira, wala kang maibigay na proof. Hindi mo ako dalhin sa korte. Tapos makikipag-usap ako sa iyo, eh alam ko namang merong kang animosity sa akin. Yung pong animosity ibig sabihin, yung merong kang galit sa isang tao, no? Merong kang pagkadisgusto doon sa isang tao pag sinabing yung it will create animosity between them. Magkakaroon ng parang awayan, galit sa isa't isa. O, ganun po ha, para maliwanag. No? Uy is now the Secretary of DICT while Gibara is the Senior Deputy Executive Secretary. Ah, nakwesto po yung dalawa. Diba si Uy, siya na yung Secretary ng DICT. Si Gibara, no? Senior Deputy Executive Secretary, under po yan ni ES Bersamin. Chong claimed yate was the smartmatic official who met with Marcos and the two technical guys. Yung te two technical guys nga. oh sino? Hindi niya pinangalanan pero I'm assuming. oh ina-assume ko lang. No? Pero hindi ko alam kung talaga kung sino. But I'm assuming lang ha. I'm not, I'm not saying these are the people, the technical guys. Baka nga si DICT, Secretary Ivan Uy at si Yusek Guevara. Ha? Huh? Though he said none of them would ever admit the meetings ever took place. Quote, by itself, meron siyang, Mrs. Marco, plausible deniability. Ang plausible deniability niya ay hindi naman nangyari yung meeting. Ang sagot ko doon, may subsequent events na nangyari to support the idea na nag-usap kayo ni Peñate. He said there's evidence that Peñate was in the Philippines. O oh, Evidence ba yun? Eh tala, makikita mo naman, tinago ba yung ebidensya? Sikreto ba yung pagmi-meeting? Hindi. Di sana kung sekreto, hindi na in-inform sa'yo. Di po ba? Ito, Chong said he found it odd that a victory party was already underway at Marcos Campaign Headquarters along ESA two hours after voting closed on May 9, 2022. He said the timing of the celebration coincided with the alleged rapid counting of the votes, where 37 of the votes cast were already tallied within the first hour after present close. So ang tanongin po natin sa napakagaling po na lawyer na si Attorney Glenn Chong na anong gusto mong ipakita sa amin? Wala po akong nakitang sinabi mo dito na ito yung ebidensya na si Mrs. Marcos, pertaining to Lisa and the Smartmatic president ay totoong nagsabuatan. Ito yung ebidensya ko, I have a recording or a concrete proof of evidence that these people connive, nagsabuatan para maiupo yung nakaupo ngayon. Nasaan? Nasaan yung sinasabing yung 20 million o whatever na within first four hours dun sa latter part na kiniklaim ng mga kasamahan ninyo na inilagay ng Smartmatic? Nasaan? E ito, mga kababayan, sa aking opinion, it is just saying yung kanyang saloobin. Unang-una, hindi siya sinama sa meeting ng Smartmatic. Kasi, kinakalaban mo yung smartmatic may animosity ka sa amin may galit ka sa amin bakit ka namin bakit ka namin kakausapin di ba matagal mo na kaming bimibira pasalamat ka hindi ka namin dinidimanda. o di ba o ayun lang po yung aking opinion nung hindi na siya naipasok doon no parang sa tingin niya hindi na siya nagmamatter eh mamaya papasukin ka tapos isquill mo yung mga secrets ng smartmatic yung pala, oh, di ba? E eh di, kung ako eh, parang nagpapasok ako ng tao na kukuha ako ng impormasyon, yung pala kaaway ko, na Trojan horse ako, di ba? Dapat dito, Glenn Tiong, sa inyong press cone, ito itong sa pag-press release nyo ng information, ay uh, you provided us, hindi yung feelings mo. You have provided us supposed to be ng concrete evidence. Paulit-ulit naman tayo, Atty. Glenn Chong. Alam mo naman siguro yan. No? Para matibay at kapanipaniwala ang sasabihin mo o ang gagawin mo, since alam mo yan, abogado ka, kailangan ng matibay na ebidensya. Dito po, sa nireport ng politiko, base doon na rin sa kanilang press con, wala pong concrete evidence. So, ang ebidensya mo ay nagmeeting sila at ang sabi mo that there is a clear evidence that president ng Smartmatic ay nasa Pilipinas. So, what? Nandiyan yan sa immigration record. Mas kinatanungin nyo pa. Hindi sikreto yan. Hindi naman yan lumipad ng Parang sinasabi yong overnight flight that nobody can see, only those particular people that need to know basis puba So what nagkita nag-usap katanggap-tanggap ba yan sa korte kung sakaling ikukorte korte nyo Ang tanging korte nyo ngayon ay yung tulad ng ginawa kay Apo Lakay noong 1986 It's on the streets and on the minds of the people that you try to break in and put this narrative na nag-usap nagsabwatan ang First Lady at ang Presidente ng Smartmatic na si Peñete para dayain ang eleksyon at iluklok ang Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto. Yun ang gusto nyong gawin. Iluklok dito sa amin but it will not work. Why? Kasi yung mga nakalaban ng Pangulong Bongbong Marcos mas naunang nagsalita sa inyo yung kakampi ng kalaban ni Pangulong Marcos noong eleksyon ay mas naunang nagsailata sa inyo. Si Attorney Lenny Robredo, si Lenlen, si Senator Trillanes. Mas credible pa sila sa inyo during the election or prior to election and after the election right away. Nagsagawa ka agad si Lenlen o si Lenny ng investigasyon. Napanood nyo yon hindi ko na po isasama dito. Kasi alam ko magiging repetitive lang. Si Eben Trellianes, nagkaroon siya ng interview. Tanggap nila. Alam nila yung nangyari. Bakit ikaw, Glenn Chong? Where is now your credibility? Pag-usapan na natin dito ang credibility mo bilang isang abogado at isang tao. Isinama ka bilang presidential adviser. Malamang sabihin ko na allegedly na rin lang may ipinangako sa tulad nung siguro allegedly na ginawa doon sa dalawang two technical experts mind you you're a presidential adviser for campaign na sa circle ka ng roundtable ng ni ano ni PBBM hindi mo siya inadvise na Huwag kausapin ng asawa niya ang presidente ng Smartmatic? Kasi alam mo eh. Buti sana kung hindi mo alam na mangyayari yun. Kung hindi mo alam yun, therefore may sinisikreto. Eh hindi eh. Nalaman mo na ikaw na isang very fierce na kalaban ng Smartmatic. You have the very basic principle na wala sanang dayaan. Gusto mong i-eliminate ang smartmatic, you want to have a hybrid election. But what happened? Sana on the onset or prior to that onset of the meeting, na alam mo na, in-advise mo na. Better yet, you have advised the first lady then. Sabi mo, madam, wag yan. Baka magkaroon tayo ng hindi magandang usapin. Hindi. Naging tameme ka you have a tight lip then because you are expecting allegedly a position a promise but remember a promise can be broken di po ba kaya yung na promise ay na, -bro na broke no o na break or whatever ay e nagmaktol para po siyang spoiled bracket entitled match di po ba kung sobra kang ma-principal man why back then you did not tell them not to do it. At nung ginawa nila why you did not go to the proper uh, agencies. Sabihin mo yung nalalaman mo back then but kinunsintihan mo. Konsintedor ka. Bakit kasi nga of the allegedly promise Di po ba? At alam ko rin, nabanggit mo yan dun sa babaeng hitad dito Nung nagkulab kayo Di ba? Tama, mali Yun yan eh Because of your bitterness Because of the broken promise That's why you're doing this Now you're losing your credibility Bakit? Kasi walang oposisyon na kumakagat sa inyong naratiba because the opposition is already done their part sana nung bago maglabas si Lenny ng kanyang final answer doon sa question dyan sa New York why did she did not file an election protest sana nag-usap ka na kay Lenlen -Len. sa oposisyon eh hindi it took you year one year to say i know what you did last summer And this is what they did last summer? Nothing! Alam mo yan, abogado ka, meron ka pang sworn affidavit? Oh, what does it say? The same! Wala! Tapos mga kababayan, no? Sa kanyang FB page during that time, after the election, ano? Meron ka pang message na congratulations, it is a vindication of 2016? Oh, diba? What a hypocrite! Oh, sabi nga nila, what a hypocrisy! Kaya ngayon, sa totoo lang mga kababayan, tanong natin, where is your credibility? Di ba? Wala eh. Kasi of the bitterness na yung alleged promise, hindi naganap. O ito mga kababayan, sana lang sa akin, ano? Itong smartmatic, idemanda na tong si Glenchong eh. Oo. Labanan na ng smartmatic. Kasi po bakit, ah Sabihin ko sa inyo. Ito po, Smartmatic sa Amerika. Smartmatic is also suing Fox News for defamation. Because Fox News, sinasabi na may ginawang kalokohan ng Smartmatic nung last 2020 election dito. Yan po, kiniklaim nila. Yung Fox News, sa oh ano ang ginawa? 2.7 billion in damages o sana gawin ito ng smartmatic kung alam din nila no na wala silang ginawang kalokohan ayun yan o sasabihin ni Glencong Chong di ako didemand ng smartmatic kasi alam ko hindi nila kayang i-depend ang sarili nila o kung ako sa smartmatic yung presidente try it isumo try to sue attorney Glencong Chong no kasi oh Oh, Mr. Uh, Pinyete ng Smartmatic. Ayan oh. Reportedly met. Nagmet lang naman. O oh, anong mali Tanong ko kay Glenn Chong, malisyoso ka ba? Hypocrite <laughs> ka ba? Ha? Binibigyan mo kami ng ganito, ang gusto mo naratiba lang eh. Isinasaksak mo sa amin pero wala kang ibinigay na concrete proof na may dayaan nga. Even Ivan Uy and Guevara doesn't wanna talk hindi mo makumbinsing magsalita kasi alam nila eh legitimate naman yung ginawang pag-uusap walang anomaly pero ikaw you keep on insisting giving us this narrative na sige i -ano natin ng i -ano ng i ano i ano, -ano. ganon sabihin natin ng sabihin ipalabas natin na ipalabas kaya yung mga tanga-tanga naman na maniniwala sa iyo na tulad mo no eh magpapaniwala yan ang maganda punta kay ng korte mag-file ng protest. The problem is you cannot. Because meron po panuntunan na kung sino lang ang pwedeng mag ng electoral protest. Sino ba? Eh di yung mga nakalaban ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh hindi sila. Kaya magagawa lang nila ay ano, ngumaungaw dyan sa media, sa kanilang mga social media accounts. O kaya doon kayo sa EDSA. Tingnan natin kung may kakagat sa'yo. Maaring may kumagat yung mga katangang katulad mo. O, oh, pasensya naman, attorney. O, oh, di ba? F you ka, attorney. Sayang, naniwala kami sa'yo, sinuportahan ka namin. But this time, you are just a small brat kid na nagtatantrum na hindi na ibigay yung ipinangako sa kanya. O, oh, F you ka, PI ka. Ganun po, mga kababayan. Wala pala kayong matibay na ebidensya. Tapos, nangangaw-ngaw kayo. Kayo ang kasari, ano yung naninira sa bansa inaayos nga ang bansa pero kayo you have a lot of time in your hands to do that but wala ba kayong mga trabaho na normal na tao o tayo nyo pala sa Pilipinas sinong ang gusto nyong iyo upo si Sara Duterte e eh, yung BP namin suportado ang pangulong Bongbong Marcos meron pa nga siyang birthday greetings kay pangulong Bongbong Marcos na ano Anong sabi niya kay Pangulong Bongbong Marcos? Tingnan mo to, Glenchong. Mga hinayupak kayo. Mga angkan kayo ni Hestas Barabas, no? Balasubas, no? Ano sabi ni BP Sara Duterte? Sa ulat ng politiko, mga kababayan, Sara Duterte. Voices solid support for Marcos. I want you to succeed as president. Oh, ano? Kayo diyan ng mga anti Sara Duterte. Ano? Yung binabanatan nyo ay 1,000% ang support sa presidente. Tapos ikaw, Glenn Chong, and your minions wants to oust him? F you. Try it. Di po ba? Iuupo niyo si Sarah Duterte? we Ayan, um, busy oh. And Sarah Duterte will not accept it. I believe Sarah Duterte has ano yan eh, yung parang yung may isang salita. Di ba yung kanta nga ni Andrew E.? May isang salita. Kayo ang wala isang salita. Pa I know I know what you did last summer pa. What I did last summer? I went to Vegas. Di po ba? I have, a la, uh, uh, I have my time in there. Oh, masaya ako, nakakangiti ako, wala akong problema. Pero ikaw, Glenn Chong. Kinakarir mo na yung paninira sa mga Marcoses. yung mga naniniwala pa dyan, no? Mga bitter kayo. Ay nako, pumunta kayo magpakasaya kayo diyan. Ang daming dapat magawa sa mundo, makatulong ang ginagawa nyo, puro paninira. Ano, hindi ba kayo kasi napagbigyan? Mga inutil. Ang uh, FU kayo, mga PI kayo. Wala naman palang mailalabas na ebidensya. Tapos nga ngaw, sa media, ano? Trial by media? Weh. Mangarap na lang kayo. Sa 2025, magbuo kayo ng koalisyon koalisyon ng mga bitter, koalisyon ng mga entitled, koalisyon ng mga spoiled brat. Yan, buuin nyo yan. Ang tanong kung may maniniwala sa inyo. Siguro may maniniwala sa inyo yung mga katulad nyo. O, oh, pasensya naman po. High blood na naman tayo sa mga to. Kailangan ko yata uminom ng aking high blood pills eh, sa isang mga to eh. Puta. Baka mauna pa ako sa mga to. Pero pag ako nauna doon sa ilalim, hihilahin ko kayo. Hindi kayo pwedeng umangat doon dahil mas bad pa kayo sa akin. Oh. <laughs> Di po ba? Unfair naman yon Kung sino pa yung mas bad siyang aakyat doon kay San Pedro, hindi pwede. Magportista ako doon ha. <laughs> Di ba? O oh, kayo po, mga kababayan po, masasabi nyo dyan sa naratiba ng mga bitter. oh, comment daw below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.